Mga ano na tumba, so kailangan kong ayusin to. Hello guys, welcome to my vlog. Papasyalan ko lang yung pananim namin. Ito, pagkatapos ng bagyo na dumaan si Maring, ito na nangyari. Yung ating palayan ay naging ilog. Yun, yung mga palay ko ay thank you Lord kasi hindi siya nalunod. Hindi nga siya nalunod kaso may mga part na natumba. So kung yan ay nababad sa tubig, mahinang klase na siya, iitim na yung hanggang sa lagpas tuhod yung ang tawag dun, yung taas ng tubig. Yun, ito yung mga part ng na tumba. So kailangan kong ayusin to para hindi siya para hindi siya mababat sa tubig kasi iitim. At kung sakaling ilang araw pang mababat to, ang mangyayari tutubo na siya, so hindi na siya pwede. Yun, mabigat kasi yung itong hybrid na binhi, mabigat yung butil niya kaya natutumba talaga, unlike dun sa mga ibang tinanim, sobrang ulan at hangin hindi pa rin natutumba. Tingnan nyo dito guys, diba ang ganda ng niya. So isang lang to ha, yan, dami na. Ito din maganda talaga yung binhi ng hybrid, yung Arise na tinatawag. So doon banda doon, yun makikita nyo, ayan na din yan, natumba din. Ito doon natumba din, kailangan nating ayusin. So kailangan lang natin ilihis sa katumba para hindi mababad yung kanyang butil. Ayan guys, balik ako mamaya at ayusin ko muna itong mga ito. Ito guys, yan, natumba yung aking mga palaya. Kailangan kong ayusin ito. Yun, banda doon, banda doon, yung mga tumba pa. Hanggang sa katapusan pa kasi yung ani nito huli ay wala nang ulan para yung tubig na ito ay medyo bawasan na. Ayan, ganda doon hanggang tuhod. Sa tiyagaan lang ang pagtatanim. Guys, ito yung mga ibang part of palay. Natumba din ito banda, ang dami. May nakita akong gagamba, wait lang, hanapin. Ito pala yung gagambang yon, hindi pala ito pwedeng pang sabong. Hindi yan yung native na gagamba na talagang pang sabong. Ito, ang daming part dito na natumba. Yan, buti na lang yung panibagong technology ngayon, yung tinatawag na sapsap. Kahit di ka mo nagapasit yun, kaya niyang kunin yung mga nadapa dahil ang mga palay, yung harvester, itong part.
Talagang kawawa ditong party dito, oh. Nagsintumbaan. Kung ililihis ko lahat ng mga ito, iabutin ako ng siyam-siyam bago matapos. Ay grabe, lagpas tuhod dito hanggang hita. Ang lalim dito po. Doon. Noong unang panahon dito, ang daming isda na makukuha. Ngayon wala, bihira na lang. Uy! Uy! Babasa na ako dito. Yan, kumusta yung mga palay ko dito? Ito, medyo maganda dito, hindi masyadong tumba. Yan, medyo nangitim yung iba dahil sa tinatawag na insekto na dangaw. Yan, hindi nakahabol. Yeah. Pagod. Hindi, madulas yung tilapil. Ito, may part din dito na natumba, pero okay lang naman at medyo mabigat kasi yung butil niya, kaya madaling matumba. Nung yumuko na yun, at buti na lang ay hindi gaano kalaki yung epekto ng bagyo dito, unlike sa North Luzon, like Aurora, Isabela, Siha. Yan, sobrang damage talaga. Yung mga nababalita sa TV ay nakakaawa talaga. Yung dinanas ng kanilang mga pananim, talagang lubog talaga, walang natira. At saka may mga binibilat 450 sacks, nabutan ng ulan at baha na yung 450 sacks na isalba lang nila ay 20 sacks lang, 20 sacks. Ayan, ito may part dito na din. Kung huhupa naman na yung tubig baha tsaka ulan, ayan, madali, kahit mababad okay lang, importante hindi siya tutubo. Kung pangbinta ito, nababad sa tubig, wala na. Mumurahin. Babaratin na lang yung presyo niya. Instead of 22, 20, 18 ganun, gagawin 10, 12 pesos per kilo. Yun na. Then pag bibinta sa market, 42, 45 ganun, grabe no, per kilo. Bibilin sa magsasaka ng mura, tapos ibibenta sa market ng mahal. So yung magsasaka ang walang nakain, at ang mga nabusog ay ang mga malalaking negosyante, no? So ayun guys, at ayun guys, nakwento ko lang yung hirap ng buhay magsasaka. Sobrang dami ng gastos na pinuhunan para sa aming mga pananim, tapos ganito lang, madadaanan tayo ng mga bagyong hindi natin maiiwasan. Suswertehan lang talaga. Magtanim nga ay hindi biro, at hanggang ganun talaga yung buhay, at wither lang, at kailangan mo magpatuloy at pagpatuloy ang buhay. Yun, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na po kayo, Ronan's Adventure. Sa mga hindi po pa katikitan dyan, yan, para ikalimbang all nyo na rin po, para updated po kayo lagi sa aking mga bagong videos. And then paalam and God bless mga kamagsasaka.
tayo uwi na. Tara.